guys, for today's video, I'll be sharing sa inyo yung advantage and disadvantage ng OTP. Bakit kailangan natin malaman to? Meron kasing current na issue with Smart Padala regarding OTP. So sit back and let's discuss. Coming right up. Hi guys, this is Pat and you're in Pat Quintos Review TV. So if you're here in my channel, I do reviews about Smart Padala, Paymaya. I have old videos about True Money, um, Shopee, Computer Shop, Gcash, Franchising, YouTube, and other stuff na meron na ako experience at ginuwang ko na yon ng videos and playlist na makikita nyo dito sa taas. At kung bago kayo dito sa channel ko, you may want to consider subscribing to my channel. Okay guys, OTPs are made para maging secure yung account nyo. And baka iwas tayo sa pangahak, sa pang-scam, di ba? Sa panglilimas ng laman ng inyong electronic wallet. Napaka-secure na itong OTP or one-time password since sa registered number mo lang ibibigay yung OTP. Meaning walang ibang makakakuha ng OTP to proceed with the transaction sa account mo. Yan ang pinakamagandang advantage na makukuha natin from having the OTP is mas secure yung electronic wallet nyo. secure yung pera nyo. Okay. So, if that's the case, secure naman pala siya. And, anong problema? In a real world scenario, okay na okay siya. In terms of smart padala, maganda rin siya. Kasi, secure yung customer na siya lang yung pwedeng mag-receive ng amount na pinadala sa kanya. Kasi, pinadala sa kanya, and then, sa yung OTP, dapat sa kanya lang din papasok. Ano yung problema? Ano yung disadvantage? I can cite one and another concern. Unahin natin disadvantage. Disadvantage siya siguro around 25% ng users ng smart padala kasi hindi lahat pare-parehas ng telepono. Hindi lahat pare-parehas ng signal status. Ano kung anong ibig mong sabihin? Let's say telepono. So, merong mga telepono na mabagal, mga feature phones na limited yung capacity nila or processing power ng phone nila para makareceive ng real-time SMS. So, nagkakaroon talaga ng latency delay kahit papano yung latency na yon medyo naiinis na yung customer pag hindi dumarating yung OTP kagad. And ikaw, as a smart padala authorized center, syempre, wala ka ibang magawa kundi maghintay ng OTP. Okay, that's one. Another is delay talaga ng pag-receive ng OTP. Yung OTP, yung OTP kasi mga galing yan sa servers ng Paymaya, ng smart padala. And then, ipapadala nga yan dun sa Uh, intended na customer cellphone number. Most of the time, dumarating naman. Pero there are really instances na hindi dumarating yung OTP. May it be um, network-related or system-related talaga. And anong mangyayari kung yan ang problema, network-related and system-related? Ibig sabihin, hindi ma ng customer yung perang pinadala sa kanya what if it is urgent, di ba? Hindi naman siya katulad ng Western Union na pwede kang lumipat ng ibang branch ng Western Union, di ba? That's the problem. Doon lang yan sa tindahan pinadala at doon mo lang kukunin. What if customer ka at kailangan, kailangan mo na yung pera mo? May ID ka, nandiyan yung cellphone mo, walang problema. Pero mismo, yung system ni Smart, yung OTP ang nagpapadali sa'yo. So wala, di ba? Kamot ulo ka na lang as a customer. As a customer, pwedeng masisi mo rin yung tindahan. Pwede masisi mo yung sending agent, di ba? Which really cause stress nasa sa mga parties involved. So, anong lesson dito? Okay ang OTP, guys. Okay ang OTP. Pero, okay ba ang system ni Smart Padala? Kung okay na okay ang system ni Smart Padala, then hindi tayo magkakaroon ng problema sa OTP. Okay. So, that, that's the disadvantage. Now, what's the concern? Okay. Ang concern dyan is, what's the sense of this OTP? Okay, guys. What's the sense of having this OTP? Kung hindi naman yung intended number talaga ang magre-receive. Okay, anong ibig sabihin? Anong, iba naman to. Okay, so sa sending agent, hinihingi yung details ng tao magre-receive. Like yung pangalan, yung cellphone number, and at the same time, yung account number ng receiving agent. Okay, so pag na-provide yung tatlo, then magpupush yung transaction at mapapadala na dun sa receiving agent. However guys, ito yon Hindi lumalabas sa receiving agent kung unang-una kung sino yung tatanggap, pangalawa kung ano yung number ng tatanggap. Wala. Right now, hindi siya full, hindi siya implemented to show the name and the number. So, eto na nga ngayon, what's the sense of having the OTP? Kung pwede ka naman palang mag-provide ng ibang number, ibang pangalan, at i-register lang, basta mapakita yung code, and then, and magsasend ng OTP dun sa bagong number, di ba? Parang, parang napakaliit ng value ng OTP in this regard. So, what's the best thing to do, guys? Ang magandang mangyari dito, ay ayusin ni Smart Padala or ni Paymaya ang system nila to number one, show yung pangalan ng customer and number two, yung cellphone number na binigay ng sending customer. Kung ano yung number na nilagay doon, yun lang talaga ang pwedeng tumanggap ng OTP for that transaction. If nagugulat ka pa, don't hesitate to put your questions below and let's try to discuss. So also guys, I'm plugging my new segment. Every Saturday from 8pm to 8.30pm, we'll be having a frequently asked question or Q&A portion ng lahat ng mga topics na dinidiscuss ko about Smart Padala, Paymaya, um, Shopee, Computer Shop, etc. We'll be having that every Saturday from 8pm to 8.30pm. So thank you for watching guys. I hope you can like this video, leave a thumbs up, and if not, walang problema doon but continue to support me by subscribing to my channel by clicking the subscribe button and also the bell button sa tabi ng subscribe para makareceive kayo ng latest notification sa lahat ng upload ko. Again guys, this is Pat Quinto and you are in Pat Kinto's Review TV. Bye-bye.